Gusto mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburo ko to? So pinakawalan ko na yung mga young bird natin Yup Tingnan na video, tingnan yung mga ano natin no? Oh. Mga warriors So 7.30 dito sa amin ngayon Tara let's go kape Respect, brown G. Ayun o oh. <laughs> So mga young bird natin ito Si pula Tapos yung ano Inbreed natin Ayun, di ba ito sila walo. So nag na sila mga, ano, mag ano, ng onte. So ang maganda dito sa mga old bird natin is umaano na. Tag dito tumatagal-tagal na 'yung paglipad nila. Hindi na katulad nung ano, 1 minute, 2 minutes. Pero ngayon, umabot na ng mga ano, 5 minutes pataas na. So, ibig sabihin nakaka-recover na yung mga ano natin. Ito yung isa, yung pad. Yung bird natin. Sabi ko nakaka-romonda. Hindi <laughs> pa marunong lumipad dyan. First time na palang umakat ng puno. So, tingnan natin kung mawawala sila. So, ito si Red. <laughs> yup. Saan na sila? Yup, eh, ano nga pala? Congrats nga pala sa kampo natin. 140 miles I Amin mean, na uh, 38 Almost 39 yeah. 139 Parang ganoon na rin uh, Nakapuesto yung ibo natin ng third place So Meron na naman tayong matatanggap dun na ano Na Biyaya Wala ko may kalaban Meron ba? Ah yung young bird tumabol Yeah, yung young bird, lumipad na yung young bird, rumunda na yung young bird. Ayun, hey, no? Ayan o. Yan. Yung medyo maliit. Ayan. Ayan. Yeah, ito, ito, ito. Wala. Di mo alam kung saan dada da po. Ayan. Dumapos sa pinatok tok Ayan. Yeah, yari ka. Di nga alam kung paano bababa sigurado. May mga ibon natin. So yun nga. Uh, naka third place tayo sa peklat. Kung naaalala nyo sa peklat natin. Yung may balat sa ilalim ng mukha niya, na puti siya sa si peklat so tingnan natin kung ano kung ano yung magiging resulta niya sa ano sa tag dito sa mga susunod na ano natin na magiging karera dun sa playmouth yuta so ang maganda rin, bundukin yung ano bundukin yung di parang sa ano sa playmouth So, ibig sabihin kung kasakali makasurvive mga ibon natin, pwede sa bundukan pala talaga yung mga ibon natin. Ayan o. No, ito hindi ko pwede palabasin. <coughs> ito, ayan. Never pa nakalabas yan. Alright. Mga ibon natin, no? Nakakamiss talaga mag, ano, magparonda. Sobra. Lalo ganito kaaga. Golden in the house. Ito, marami tagahanga si eh. Golden, eh. Pero, ang inaisip ko kasi kay Golden, ano, kapag ka, uh, ano na, tawag dito, pag medyo malayo-layo na syempre hanggang hindi pa natin nasusubukan itong mga ibon natin lahat yan halos wala pang ano wala pang hagis ng malalayo 32 miles lang yata yung pinaka naalala kong ano pinakawala natin sila pero ano pa yon 2019 pa yon mga kaburo ko to uh. and then hindi na naulit yon kasi nga dahil kaya no, tres rin na san. Natigil yung ano natin. Ang ganda ng ano no, no You know no. Natututo na dumapo talaga yung mga ibo natin ulit dahil sa chimenea. Dahil nga kay Trista rin na san, natigil yung training natin. Dahil nga sabi na sa akin ng no, mga panahon na yon. Ano ah. Uh, bakit pa ako magte-training ng malayo para lang makapag-breed ng ano. Pang one low price kumbaga. So, nakakuha tayo sa kanya ng ano ng mga subok na sa one ala, nagkastahan sila sino yun? sino yung ni Golden? na yung kapatid nga, wala na, nandun, nalipad so may tok tok, tignan natin kung makakababa <laughs> alright So, yun nga mga kaburo ko to, bali, babalik na lang ako kapag pakakainin na natin sila at kapag ka napapaba na natin yung mga ano natin. Mga ibon natin. Alright. etong kay Itos, pakakawalan ko to pagka di tayo busy bukas. Alright, let's go. So, yun na nga mga kaburo ko to, bali, naipasok na natin yung mga binubuwing natin kanina. And then, nakapagpakain na tayo dito sa mga stockbird natin. Yan, ito. And then, nagbigay tayo ng sabon. <laughs> Ayun, nabula yup Pero ano 'yan ah uh, ropa B yan, ropa B. Ito 'yung pinaka magandang ipainom sa ibon sa ano nila para sa respiratory nila. Grabe, napaka ano nito, na pampatagal ng lumipad. So ngayon 'yung mga ibon natin na uh, medyo maganda na 'yung mga lipara nila, so okay na 'yung sa atin. Goods na goods na 'yung mga kaburo ko to. Kumbaga siguro ah uh, patatagalin ko muna silang lumipad bago tayo mag-start ulit mag toss kasi nga mahirap na kapag ka sila sa tos tapos uh, di pa naman ganun ka healthy yung mga baga nila kasi nga alam nyo yung mga muscle nila uh, di pa talaga 100% na bumabalik so kapag ka okay na yan napaparonda na natin yung mga binubuwing natin 'yon doon tayo mag start mag toss so yun nga mga kaburo ko to tara let's go bigyan na natin to ng mga inumen let's go so yun nga mga kaburo ko to bali, nabigyan na natin sila ng mga pampalakas nila <laughs> bigay tayo ng ropa B para sa ano nila sa baga nila pampatagal lumipad and then uh, napapasok na rin natin lahat ng mga ibon natin nandiyan na sila lahat and then mamaya maya bubuhos naman yung ulan so ito may mga plano tayo rito ayun naglulugon sila babagsak talaga sila ngayon ng ano no Lumalasa naman yung ano ambon so may mga plano tayo rito kukunin ko rito yung mga ano natin VIP natin yung kak natin siguro nandito tatlo apat apat na VIP natin ditong kak tapos apat din na VIP hen natin and then ipapasok ko sila doon sa garahe natin so yep dito natin sila ipapasok grabe no basta September talaga buhos ng ulan then yun uh, siguro ah uh, By next week, kailangan matanggal na natin yan kasi in two weeks, uh, ano na tawag dito Saka lang Ay, bubungkas ang pintuan ko Allah, mabalik ako ulit So yun nga, in 2 weeks kailangan Bago mag 2 weeks matanggal ko na yun Mailagay ko na rito sa loob yun Siguro dito natin siya itatambak Diyan, banda Then ito yung mga ibon natin Diyan lang muna sila And then dito ko binabalak yung mga ano natin Yung mga VIP natin So sige isa lang sila Isa rito isa rito so apat na katna sa taas apat na hands sa second floor pero yung third floor ay yung first saka second floor di natin gagamitin so gusto ko sa taas lang alright then bakit kasi for for the safety lang para sa akin kasi nga ano mas gusto kong uh, matutukan yung mga BIP natin kasi nga sila yung mga pinaka number one na ano natin na players na maganda yung ginagawa sa one low price so kailangan sila talaga yung tututukan natin at sila yung pinaka paparamihin natin All right. so congrats nga, pa, nga pala uli sa Campo Capistrano dahil nga nag third place tayo sa 138 miles so malayo na yon then puro bundok dun sa lugar ng Idaho, I mean sa Utah yung ano eh yung yung place, yung pinaka kampo sa loob ng ano Utah then ang niya sa Idaho na. So kung i-search niyo yung Idaho, makikita niyo sa Idaho, puro mountain talaga. So nakakabilib lang kasi nga umi-score na kagad umi yung mga ibon natin pero masyado pang maaga kasi meron pa tayong 6 laps. So meron pa tayong ano anim na race. And then nakakaisa na tayo kasi yung isa activation yon tapos meron tayong first race, two race, three, three race, four race, five basta parang total yata eight races yung magaganap magaganap dun sa playout. so yep tingnan natin kung ano hanggang sa hanggang saan tayo ano makaka-score so sana naman syempre uh, magtuloy-tuloy maganda yung ano maging resulta Siyempre, uh, pinagdarasal ko na kahit uh, di man tayo makatap sa pinaka-final race, ang pinakamahalaga sa akin kasi, makaano tayo, makatapos, maibalik ko yung mga ibo natin dito. So, isipin nyo na yung mga ibo natin lumaro sa bundukan, tapos ilalaro natin sila sa patag. So, baka mas mabilis sila sa patag. So, yep. Kasi California, mga bundukan talaga yan. And then, sabi nga ng iba, basta... Maganda yung magiging ano, makatapos ka dyan. Ano eh, tawag dito, malaking, ano na eh, malaking achievement na dahil nga, mahirap yung race doon sa Idaho, sa Utah. Utah-Idaho. Kasi ano eh, dalawang ano yun, dalawang stage no pero magkalapit lang sila. Parang kami, ah, Florida-Alabama. Uh, 30 minutes lang, Alabama na. And then, good luck nga pala din sa ano natin, sa cbo -LR. Bukas na yung, ano, activation race. And then... Ito na yung ano, ikatlong activation natin na ano, uh, sinalihan namin na ikatlong one low price natin na ano, mag-activation. So, kasi tapos na tayo sa play mount. Tapos, isa lang nawala sa play mount natin. Tapos sa, uh, ano naman, tawag dito, sa user naman, naka, ano, dalawang ibo lang inano natin, doon sinalang natin. Pero, sa low play pa lang nadali ka agad yung pinaka VIP natin si Black Thunder tama Black Thunder pala Black Thunder so sa low play pa, pa lang nadali na ka agad ng hook kaya napalitan natin pero sa race uh, sa train na mas training nabawasan ulit tayo ng isa so yung ipinalit natin yung pay natira si Splash and then uh, Pinaka total na nawala na natin sa user dalawa. Pero okay lang at least meron tayong isang ibo na nag-activation. And then malaki na rin yung chance natin na mapabilang sa final race. Pero ano eh, uh, hindi pa sila nag-first race kasi activation pa lang. Then soon mag magano na mag-first race. So sana makapag-clock pa rin siya tuloy-tuloy lang kasi si ano si Amaya, Amaya kasi pinangalan ko to sa splash na yon. Uh, medyo lagi siyang late sa mga ano sa mga training nila then akala ko nga hindi na makapag-activate pero nakapag-activate pa rin siya so yun maganda pa rin and then nung first yung activation pina, nila medyo maganda yung naging ano niya naging resulta niya kasi nagano siya day day bird siya noon then naka 11 speed siya so medyo maganda na rin yun and then sa ito naman activation natin sa CBOLR apat, lima yung ibo na natin doon pero sa training pa lang, nawala yung isa natin so meron pa tayong apat and then si Lovely ang pinaka tinututuan ko kasi si Lovely ano medyo ano tawag dito ah uh, pasaway lagi siyang late kinabukasan nung uuwi akala ko wala na biglang magka-clock in so tingnan natin kung hanggang saan si Lovely magpapakita gila so yung sa CBOLR naman ah uh, maganda yung pinapakita ng tatlong ibo natin maliban kay Lovely pero kay Lovely malay mo uh, nililibot na yung buong area then sa Activation P sana makapasok pa rin siya bukas Sunday so good luck doon and then uh, siguro susunod na magiging Activation Race naman sa ano sa Texas kasi sa Texas nasa ano na yun uh, 30 miles bali hindi ka Pesranolop yun makikita nyo doon na uh, sumali tayo sa ano, syndicate. So meron tayong Warriors Dash syndicate sa mga taga Texas 'yon. Tapos sa uh, Assassin Pinoy syndicate, ginawa ko 'yon. Bali ang mga kasama natin doon sila ano, tawag dito sila Kabarako, sila Big Mac, mga ano, vlogger sila Charles Rolog, Pinoy ano, Pinoy sa tatay. <laughs> si Noy Pilop, tapos yung mga taga Miami. Then 'yon. And then sa ano naman, ah uh, Yeah, Good luck sa atin tapos uh, sa sa babang sa ano sa Pitch Classic meron din tayo dong ano syndicate. And then good luck sa atin doon. And then uh, yep, total na sa 20 tong ibo natin, total na nawawala pa lang sa atin doon is tatlo pa lang yata o apat. So ibig sabihin wala pa tayo sa kalahati ng ano, kumbaga nasa, meron tayong ano 90% pa ng mga in-entry natin is, is, still alive pa. So yep, isang magandang ano yun, magandang balita yung para sa akin kasi nga lumalaban talaga yung mga ibo natin so ayun nga mga kaburo ko to bali umano na umambo na hanggang na lang good luck and then maraming maraming salamat abangan nyo yung second vlog natin yung paglipat natin sa mga warriors natin alright ang dito na lang ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel peace out so!